Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Ang magandang adjustment ni Maverick Ahamisi ngayong all Filipino Conference. Ang pinaplano ng Barangay Hinebra dito sa kanilang gwardiya na si Jeremiah Gray. Walong buwan na nga ang nakakalipas noong huli nating nakitang naglaro itong si Jeremiah Gray para sa Barangay Hinebra. Yung kanyang laro ay noong piwe On Tour kontra LX Road Warriors kung saan siya tinamaan ng kanyang pangalawang ACL injury. Ngayon na walong buwan na ang nakakalipas. E ano na nga ba ang update dito kay Jeremiah Gray? At ano nga ba ang plano sa kanya ng Barangay Ginebra? Ayon niya sa ating mga trusted source ay malapit nang matapos ang recovery period nitong si Jeremiah Gray. Sa katunayan nga mga chong, ay nasa rehabilitation period na itong si Jeremiah Gray kung saan pinapatibay na nga lang yung kanyang tuhod para i-ready na makabalik sa kanyang paglalaro. Sa katunayan nga mga chong, ay sumasabay-sabay na itong si Jeremiah Gray sa team practice ng Barangay Hinebra. Like practice at shooting drills nga yung sinasalihan nitong si Jeremiah Gray dahil ayaw nga nitong mapag-iwanan at kalawangin ang kanyang laro. At once nga na matapos ang recovery period nitong si Jeremiah Gray ay ang plano nga sa kanya ng Inebra Management ay i-evaluate -e o titignan kung kaya pa nitong may excel ang kanyang laro dahil sa kanyang dalawang natamong ACL injury. Hindi nga biro yung mga injuring na kuha nitong si Jeremiah Gray. Kaya naman possible talaga na maapektuhan ang kanyang laro at dyan nga nakadepende kung ano ang gagawin sa kanya ng Barangay Hinebra kapag nakitaan nila na kaya pang maibalik ni Gray ang kanyang dating laro ay mananatili daw ito sa kanilang kopunan. Pero kung apektado na nga yung kanyang laro dahil sa kanyang natamong pangalawang ACL injury ay baka bitawan na nga daw ito ng Barangay Hinebra para sa trade at makakuha ng quality players na papapakinabangan ng kanilang kopunan. Sa madaling salita, ay gagawin itong trade asset ng Barangay Ginebra. Pero hindi naman agad-agad trade. itong si Jeremiah Gray. Bibigyan pa nga ito ng pagkakataon ng Ginebra Management ng at least 1 to 2 conference bago nila hatulan ang nasabing gwardya. Dahil gusto nga ni Coach team ang skills at talent na meron itong si Jeremiah Gray. Lalo na't unti-unti na silang nagpo-focus Pagdating sa 3-point shooting Ay naman sa mga source Kung kailan ine-expect Na makakabalik sa paglalaro sa Barangay Ginebra Itong si Jeremiah Gray Ay pinakamabilis ng araw Ay makahabol si Jeremiah Gray Sa kalagitnaan ng All-Filipino Conference Pero malaking nga daw ang chance Na next season pa natin makikita Ang nasabing gwardiya No wing coach team na hindi nga nito pinipilit ang kanyang mga players. Kilala natin itong si Coach Tim. Once may iniindakang injury ay talagang hindi kanyang gagamitin. Lalong-lalo na sa sitwasyon ni Jeremiah Gray na pangalawang ACL injury na ang natamo. Sa ngayon ay ang magandang balita dito kay Jeremiah Gray ay mabilis ang pag-recover ng kanyang tuhod. Paunti-unti ay sumasabay na ito sa team practice ng barangay Hinebra. Ginagawa nga yan ni Gray para hindi mapag-iwanan sa sistema ni coach team para once na okay na ang kanyang tuhod ay hindi niya na kinakailangan pang maghabol. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Ang magandang adjustment ni Maverick Ahamisi ngayong All-Filipino Conference. Nang dahil nga sa pagkaka-injury ni Scotty Thompson at wala pang kasiguraduan kung kailan makakabalik sa paglalaro, ay kapansin-pansin nga mga chong na itong si Maverick Ahan Missy ang kumukuha pansamantala ng trabaho ni Scotty sa paggawa ng mga plays at mga assists sa kanyang mga teammates. Isa nga itong si Maverick Ahan Missy sa mga expected na mag excel ang laro sa Barangay Hinebra ngayong all Filipino Conference, lalong-lalo na pagdating sa opensa. Pero nagbago nga yan dahil hindi nga nakapaglalaro si Scotty, kaya napilitang mag-adjust itong si Aham Nisi para maging solid point guard. At mukhang nauunawaan na talaga ng nasabing gwardya na hindi lang puntos ang kailangan para makatulong sa Barangay Hinebra. At pagkailangan namang pumuntos ni Aham Musi, ay nagagawa naman niyang makapuntos. Para sa akin mga chong ay dito mabubuo yung character development nitong si Maverick Aham Musi, na hindi sa lahat ng oras ay kailangan niyang pumuntos. Napakarami niya ngang teammates na puwedeng maasahan. Pero naniniwala ko mga chong once na makabalik si Scotty Thompson sa paglalaro sa Barangay Hinebra, ay naniniwala ako na isa itong si Maverick Ahan Messi sa mga masasandalan ni Gold Team Gone pagdating sa opensa, lalong-lalo na pagdating sa 3-point shooting. Dahil alam naman natin yung kapasidad ng laro ng nasabing gwardya. Kaya nito mag to the basket, lalong-lalo na ngayong All Filipino Conference. Kaya i-expect natin na isa itong si Maverick Aham Messi sa mga mag-excel ang performance ngayong All Filipino Conference.